Pwede lang kanina. Ginawa ka mo. Our boys make love jumps out. Wow, busy host. Here siya. So, gawin ko na lang dito. Sige ako. Hello, Mario Magalord Vlog, palista 762. Magalord vlog, palista 762. Ano yung 762? 762. Mario, Makalord Vlog, padikit kalembang lang sa sa mga nakapin. May jacket ka na? Yan yung ating mga sponsor. Sa July 21 na po ang ating Grand Live LS. So, dikit kalembangin nyo na guys para sa inyong entry ngayong gabi. Okay, salamat Mario at bigyan din kita, suklian kita. Dikit kalembang ka lang kayo, host ha. Dikitan mo lang ako, make sure na manood kayo at least 2 minutes bago dikit kalembang para hindi mabaklas. Kasi ganoon din ang gagawin ko sa inyo, manonood din ako sa inyo ng ng inyong mga videos. Kung may kayo dyan,
May bahay kayo, panoorin ko rin yung mga bahay nyo. Make sure lang na manood po. Manood muna kayo bago dikit kalembang sa mga sponsor natin. Monitor natin yan kung mag-ilan, 858, si ano. Sponsor. Sponsor natin kasi yan, guys. Natin guys yan. Hello, Sis Janisa. Good evening. Mega loud shoutout dyan. Naku, pulang-pula ata yung aking ano, muso. Good evening. Mega loud shoutout, sis. Kumusta na? Hindi ako nag-premiere ngayon kasi magla-live ako. Ayan, Mario, nadikit kalembang mo na ba yung mga sponsor natin dyan? Para magkaroon ka ng ano, ng entry ngayon, pag nanalo ka, pag nabunot ang pangalan mo, manalo ka ng GCash. Make sure lang na manood bago dikit kalembang at least 2 minutes. Kasi ano, didikitan din kita. Dikit kalembang lang din kay host ha. Salamat. May entry na kayo ng ano, ng ngayong gabi. Sa July 21 na po ang ating ano, Grand Birthday LS.
Saglit lang, hindi ko pa pala na-share. I wonder how, I wonder why. The sky that I can see, lemon tree. Makalord, na dikit kalembang mo na ba ako? Dikit kalembang ka na ba kay host? Hindi naman nadagdagan yung ano ko, yung aking saging. Kung dikit ka na sa akin. Para masuklian kita. Tamsak po, Ma'am Lian. Mega loud shoutout. Salamat sa iyong patamsak dyan. Good evening, good evening. Alam na des, ang mga magpapa-entry. Ito natin yung dami ng entry dito halos puno na yung ating lagayan. Woohoo! Just excited. Yung nakapin, yan yung ating sponsor, nakapin na dyan. Ilang tala. Harang, sabi ni mother. Good evening, good evening. Napanood mo na si Slian? 4 yan? 2 minutes, 2 minutes, 4, 4, 4, 8 minutes dapat ikaw Hindi mo ata pinapanood yan ha. Guys, huwag na kayong tamarin ngayon kasi malapit na tayo.
Huwag na kayong tamarin na manood. Kasi yan na yung sukli natin sa kanila, guys. Sa ating mga sponsor. Basta, basta niya. Ako ba ako? Ganda po, ma'am. Kanina ko po pinuntahan. Kaya pala eh. Tamsak sa'yo, ma'am. Sorry, ma'am, ha. Nagbakas na nood ulit po ako dyan. No problem, si Lian. Sis Lian, puntahan mo yung yung binababa ni Nightbot dyan na Premiere. Ito, Premiere Jennifer Vlogs. Tapos bakas ka doon, Inday Tech. Magkita. Thank you, Lian. Sino pa ba? MNJ. Buhula na gamay, mega latsara, yahoo! Kumusta na? Hindi ako nakaabot sa mo? Sa premiere mo, nung pagtingin ko, 9:20 na. Nag-replay na lang ako. Pasensya na po. Wala akong ngayon, premiere. Dan ma'am, sa premiere hanggang harang muna ako. Ayan. Harang, my life, mega prim ko. Ayan, may premiere din sa Papa Teddy, mega loud shout out.
Ayan, may premiere si sis, ano? Tamsakan natin yan. Mega shout po sa lahat. Ayan, my life. Tamsak po, ma'am. Ayan. Okay lang yon. Mayroon din nood, 20. O, di ba? Sama ka na dun sa ano. Sis Bula na. Hindi mo ako kinuhanan ng ano congratulatory message ha. Hey, congrats. Sis, saka na ako magpaano sa'yo, member ha. Pag may laman na itong Android, walang laman kasi itong Android eh. Yung isang cellphone ayaw ayaw maka-join. Pagkatapos na ng natin, Granel S. Dan Harang my life, salamat. Tamsak ma'am, ayan. May ano ka? Papa Teddy, mega loud shoutout. Mega loud shoutout po sa sabi ni Kaden. Bawa ka ng bahay, my life. Congrats ulit, sis Bolana. Okay lang ikaw una siya. Ay, di nga. 5 days to, no? Anong araw to? I-ano ko dyan, saglit. I-ano ko na lang dyan, i-pin ko na lang. Kasama ng sponsor natin. BG na lang yung code mo dyan. Ayan, congratulate natin ang Bula na Gamay. Monetize channel na siya. Isa sa mga natin. Unang mga tagapanood natin nung hindi pa tayo monetize. Yee! Kasama ni kabatch ni Tita Mel. Play frame ko LS ni Ninong Kakosa kasi madaming tao doon. Anong araw to? Ulit nga. 5 days. O, July 25. Sige. Anong oras to? 11. 11 ng umaga, gabi. 11 ng gabi. Secretary Kaden, magiging siya, Madam, maayong gabi. Sabi ni Buhala na Gamay. Salamat sis. Congrats ulit ha. Kita mo? Parehas to. Nagmana to sa akin eh. LS ng LS eh. Ay, 11 AM. Sige. 25 yan, no? O, kita mo? Kasi sa US umaga yan. O nga. Kay Manoy TV, tamsak host. Ayan. Kay Manoy, mega loud shoutout po. Salamat po sa inyong pagpunta. Ayan, may jacket na po kayo. Salamat. Good evening po. Salamat sa pagdaan. Secretary Kaden, thanks madam. Lagi nagkikita mama mo sa host, mag-LS. Yan ang laging present. Walang absent yan. Always present, Day. Salamat kay Manoy. Ayan guys, lablabin nyo ang kay Manoy at saka Bula na Gamay. Nag-livestream yung mga yan. Huwag din kakalimutan natin mga sponsor. July 21 na po yan. Palablab naman. Mark Anthony, tamsakdan na rin po sa mga nakapin. Sabi ni Mark Anthony. Salamat Mark Anthony. Mark Anthony, pa tamsa ako sa sa nakapin, pinakadulo, premiere. Ayan guys, kay Manoy, nababa ng kanyang tahanan. Ayan, Mark Anthony, pa dikit kalembang na lang sa mga binababa. Ayan, si kay Manoy, dikit kalembangin niyo po.
At saka dun sa premiere ni Buhula na Gamay, pinakadulo, doon na po ako sa premiere. Salamat. Ito na lang kay Manoy YT, Mark Anthony, salamat. Dikit kalembang mo na lang yan. Mark Anthony. Kay Manoy, maraming salamat po sa inyong padaan. Yan, dikit kalembangin mo yan, Mark Anthony, si Kay Manoy. Kung magpapagames yan, at least ma-update kayo. Magpagames yan. Huwag lang kalimutan ating mga sponsors sa mga nakapin. Yan ating mga sponsor. Harangdan na kay kusina ni Manoy. Salamat Mark Anthony. Sinasabi yung kaibigan ko. Gusto niya ako magluto sa ano. Ano kayong mayroon? Dahil hindi ako makadiet nito. Harang! Ayan. Sana all diet. Yung kaibigan ko, pinapapunta ako doon sa Tayog. Doon na daw ako mag-birthday. Hindi naman pwedeng hindi kumain tong mga to kasi may mga bata. Hindi lalong hindi ako nakapag-diet. Asa na si Sinamsakan na ba yan? Tamsakan ko yan sis, buhula na. Ang bilis naman, ako 100 ka agad. Sa premiere mo, 100 agad, iba din. Ako tinamad talaga ako mag-premiere ngayon, sa totoo lang. Wala akong maisip na na i-premiere. Hindi rin ako nagluluto ng bongga kasi kapatid ko lang kakain. Oh, ko. Kanang pupunta doon. Malay mo kung may sahod ako, pupunta ako. Siya maghahanda sa birthday ko. Baka walang nag-alaga doon sa anak niya. Walang tagaluto. Ay, hindi na lang ako magpa-member pala, Buhula na Gamay. Huwag na ako magpa-member. Mag-ano na lang ako pala. Para sa mo.
para sa revenue. Doon na lang. Doon na lang ako mag-ano, no? Kasi yung member Kasi yung member hindi naman pupunta doon sa At least doon sa super chat. Super chat doon ata pupunta revenue. Ganyan na lang. Hindi na ako magpa-member na lang. Pwede din, sabay. How many degrees in the Philippines, host? Malapit ng birthday mo, kaya sure, mainit din sa birthday mo. Nako, sis Jenisa, sana nga. Kasi ngayon, katatapos lang ng ulan, ng malakas. Ay, ganon ba yun? Revenue ko, $59 na. Ay, iba din. Sa Google AdSense mismo sa Google AdSense Oo, ganon. Pag super chat, sa super chat, ganon. Sana all. Sa akin, lang wala ngayon, June. Wala pa nga 40 yung June ko Ano yan, di ba? July 25. Ako sis, madami ko member, hindi naman pupunta LS ko. Alam niya, cancel ko, lakin, bayaran ko, credit card. FK. Ay, grabe yung FK naman, uy. Sa akin naman, yan, di ba? 25 pesos yan Ang member ko, pinakabababa, 25 pesos. Ayan lang talaga. 25. Ewan ko kung paano ba pag nag-renew. AdSense, mag 1 week pa ako bukas. Sa AdSense, 59 na. Madali na lang yan. Sa AdSense, 59. Oo, para ma-transfer na sa bangko mo agad. Pag naka 100 kasi, ma-transfer na agad sa bangko mo. Kita mo? Wala pa isang buwan. Mark, bahay mo please. Ayan si Kay Manoy. May kabigalaw shout out. Kay Manoy, wala po siyang bahay, sir. Nag-ano lang po yan, kuya. Mga nagpapa-entry po. Nagpapa-entry po sa July 21, Gran LS. Kaya pinapadikit ko na rin po sa mga bisita natin. Yung mga bahay niyo po. Sa akin, matic renew kasi credit card. Upgrade ko, member ko sa'yo. Sis, naka-upgrade ka nga naka-orange ka kasi. Mga mabait lang sa akin, upgrade ko membership ko sa kanila. Ay! Iba din. Congrats, sis. Nako. Iba din ang masipag mag-LS. Sabi ko na kita mo, saglit lang. Parang kailan lang. Nung panahon, hindi pa tayo monetize. Yan ang mga kabatch ni mga kabatch namin yan, Tita Mel. Tsaka Bula Nagamay, yan. Kahit dadalawa lang yung tao, nood pa rin. Saglit lang guys si Jowa tumatawag.
Wala ka sound. Tumawag si Kuya Mo Will. That's why I'm off. That's why I'm muted. Say happy birthday to Tita Carmen. My birthday is close also. Sorry. Same birthday with Ate Jing. Kaz, can you please subscribe to our sponsor? We have Grand Live, Grand LS on July 21. We have games. That's our sponsor. The one I pinned, the four person. Ano na nga, sinustod mo ka? Butang ayun. Natapos ka? Abi, malay ko ba? Kung paano, ano yan? Hatiin mo ah. Hindi nga naman yung Send the name. It was on the one I pinned. The one I pinned. It was there on the one I pinned. All the link. Yeah, tomorrow we are gonna barbecue here at the house. Bagman. Me, I don't know if I have ano, but I will make pancit for my birthday. Yeah, that's our sponsor. Just put there on the comments. Inday test. Gudom ngayon dumangay, gudom man. Ano nga talaga, tutod. Tingnan. Hatiin mo ah. Talagang matigas talaga siya siguro kasi na-rip eh. Mo. Tamsak done na po sa premiere ni Miss Jennifer. Thank you, Sis Jenisa. Okay, already done. DJ Tawil Will. Tusok host. Ayan. Tusok host. Salamat DJ Tawil Will. Meron ka ng jacket dyan. Magandang gabi. Good evening, Taurus. Opo, kasi makulit si John Paul. Pinsan ko yan, Sis Jenisa. Yan si Mommy and Kids. Dikit kalembang Torha. Si, Kas. Her name is Jenisa. That one, Jenisa Mini TV. She's the one of our sponsor for the games on July 21. Okay, so subscribe to her. From Team Bless. Ayan. Thank you, DJ Tawil Will. Ayan, magbaba ka na po ng bahay. Huwag lang kalimutan, lablabin din po ako. At lalablabin din po kita. Ganon. Ayan, guys. DJ Tawil Will, meron po tayong pa Grand LS sa July 21 kung gusto nyo pong sumali. Yung mga sponsor natin nakapin, lahat po yan. Dikit kalembang lang po. May entry na po kayo at ayudahan ko rin po ang inyong tahanan. Ayan, lablabin nyo rin po si Taurus. Yan, nagsusukli yan. Masipag po magsukli yan. Thank you, Sis Jenisa. Sa patamsa kay Jennifer Vlogs. Mukhang busy si Sis Jennifer eh. Already, sabi na aking pinsan. Thank you. Ano daw? Sabi ng kaibigan ko, meron naman yung gusto ko pumunta.
You're welcome anytime. Ayan. Oy, may GC pala. Sama nyo din ako. Haha. Kasama yan sa GC. Sige, sige, Taurus. Gusto mo sama ka namin sa GC? I miss you guys already. I want to come home already. We miss you also. But now, it's really, really difficult. It's really difficult. You know that foreigners from other countries, it's not yet allowed. And then there's a new Churvanes again. So it's really difficult to go home, come home. It's really difficult, you know. Though there's a vaccine already in Manila, mostly in Manila, but then still there is new variant again. So it's so bad, you know. Dual citizen can go home. But if only you're holding only a US passport, it's not allowed yet. Harang! Sabi ng ating Jennifer Vlog, si Yahoo mega loud shoutout. Ito po ang ebidensya ng dalawang hard-boiled egg, buntot ng tilapia na paksiw, okra. Yan lang po mula maghapon. Hindi ko po alam kung ano nangyari, pero hyper na hyper po tayo. Ano ba kinain ko na hul? Rambutan. Yan. Yan lang naman kinain natin. Yung hard-boiled egg ko pa doon na dalawan doon pa. Kasi 4 yung niluto ko. Tapos nag-isang pipino pala ako kanina, isang pipino. Kaya siguro, feeling ko busog ako. Yun, isang pipino na maliit lang. Hindi ko pa nakain yung ko doon. Yeah. Tusok na po, ayan. When it's Ate Jing's birthday, it's my birthday also, Kas. Do you know that? Mary Joyce Francisco, mega loud shout out. Thumbs up. Dan. Salamat, Mary Joyce. Thank you, sis. You're welcome. Yes, of course. Masarap sana mag-barbecue, no? Oh, we can barbecue, no? Matigas ba yan? Ganon-ganon mo para kainin garon nila. Ganon-ganon mo para makainin ng pusa. Tapos lagyan mo ng kunting tubig. Luwambot. Mabisin na kita. Yung tapenangan. Brown. Sayang, 4 pa yun eh. Apay nga timangkad mo nga eh. Saglit nga lang eh. Ba't kaya tumigas yung daing ko? Sayang pa naman. 4 pa yun eh. Na piraso. Mahal-mahal kayo ng daing ngayon. Alam niyo ba yun, guys? Yay! Day. Yeah, Day. I will call you. Thank you. Bunso. Bunso is eating dinner. Because the daing that I cook was so hard. I don't know why. It's toasted. Oh no. Because I cook dinner for him. I cook prinitong talong and the daing. And then he said the daing is so hard. He did not eat the daing. Digita Will, Manila shoutout. Bumaba po kayo ng bahay po para malablab po ang inyong bahay, please. He sound different now. Yes. He's so tall. Spicy. Ano pang name? Wad. Ano daw? Wad?
Padikit mga kapatid. Tiwalwil, baba ka ng bahay mo para madikitan po. Digitawilwil. Mami Kaden Magalot, shoutout, sabi nating sis Jennifer Vlogs. Ayan, Digitawilwil, wag lang kalimutan si host ha. Lablabin please. Digitawilwil, andito ako sa iyong tahanan. Nanonood na ako. Digitawilwil, padikit kalembang naman sa sponsor natin nakapin. Hindi ko, saglit lang naman na niluto ko. Malakas lang siguro yung apoy. Sayang, 4 pa naman yun. Ako nga, hindi ako kumain eh. Kaya mo na, may pagkain si Mingming. Niramas-ramas mo ba? Mama, hindi ko naman niramas-ramas. Galing ka pa, Prem. I-replay ko na lang sis, sis Bula na i-replay ko na lang. Magre-replay ako bukas. Sa support. Sabi ko, replay ko na lang kayo. Bigyan kita. Banana, DJ Tawilwil on the way. Ayan, DJ Tawilwil. Ayan. Palablab naman ako sa mga sponsor, please. Salamat. Megala siya, Jennifer Vlog, sabi ni Kaden. MJ ba prem ngayon? Si Ate Burns, hindi, may premiere din. Ako lang wala ata eh. Ako walang premiere. Pulang-pula pala yung lip tint. Sabi nung jowa ko nung nakaraan pala, nung hindi ako nagli-lipstick, di ba? Sabi nung jowa ko nakaraan, bakit? Saan ka pupunta? Sabi niya. Bakit? Sabi ko, saan ka pupunta? Bakit nga? Bakit ka naka-lipstick? Ay, sabi ko hindi. Sabi ko dito lang, magla-live stream lang ako. Hindi kasi ito nagagamit. Yung expiration to, 1 taon lang. O, diba? Ganarn. Hello po, hello. Clarwo. Ayan, may jacket ka na. Hindi ko pwede, wala, Burns. Mapapatay ako nun. Ay, meron silang premiere. Clarwo, may jacket ka na, sis. Huwag lang kalimutan dikit kalembang. Si host, salamat. Nako, alam mo lang sis, Bula na. Bonggang adjustment talaga pag ibang lahi ang jowa nyo. Kasi iba yung natin, di ba? Iba yung Pilipino, tapos iba yung lahi nila. Culture. Iba yung culture ba? Talagang talaga, ganyan talaga ata pag ibang lahi. Kailangan ng kung mapasensya ka sa Pilipino, yung pag ibang lahi na ang jowa, hahabaan pa ng bonggang-bongga ng triple. Hahabaan ng triple, intindihin ng triple, kasi sila iba yung culture nila eh. O, di ba? Basta pag sinabi mong may dinadamdam ka ngayon, may lagnat ka, magpagaling ka, ganyan. Kinabukasan, para lang normal lang, okay ka na, ganun lang. Wala nang update na wala nang follow up na Uminom ka na ba ng gamot mo? Mga ganyan, walang ganarn. Kaya, nako guys, sinasabi ko sa inyo, BG host. Naku, walang live to. Wala kang live ngayon. Sis Bula na gamay. Nagpalit ka na ba ng oras ng live mo? Clarwo TV, baba po ikaw ng bahay dyan para malablab din po natin. Ganon. Guys, lablabin nyo naman yung premiere ni Jennifer Vlogs dyan, please. Jennifer Vlogs dyan. Lablabin nyo naman po ang kanyang tortang repolyo. Wow! Iba din to eh. Iba din tong mag-premiere eh. Talagang kinarir ang
tortang repolyo at carrot. Iba din. Ako host, magbaba ako ng bahay ha. Ay, naku Taurus, ano ka ba magbaba ka dyan? Ba't di ka kasi nagbababa? Kanina nagsabi niyan, lablabin niyo naman ako pero hindi nagbaba ng bahay. Ano yun? Magbaba naman kayo, please, ng inyong bahay-bahay dyan. Ayan guys, si Jennifer Vlogs, may premiere po yan. Binababa ni Nightbot, palablab po. Si Buhula na Gamay, may premiere po nakapin sa pinakadulo. Lablabin din po. Ano daw, masarap ba magmahal taga ibang bansa host? Ano? Sila kasi, ganito. Di ba gigimik ka? Di ba gigimik ka? Okay, enjoy, have fun, ganar. Pag Pilipino, hindi ka pa nakakarating siguro sa, pupuntahan mo, ang dami ng chat. Ganyan. Ganon. Pumayag ka na at nag-practice na ako magluto para makapag-asawa na. Dandikit kalembang all DJ tawil-wil. Hindi kasi, ang Pilipino kasi, maalaga talaga, no? Mapababae man o lalaki, maalaga yan. O may sinabi ka lang na sakit ka, kumain ka na ba, uminom ka na ba ng gamot, mga ganyan-ganyan, di ba? Ang mga ibang lahi kasi, get well, ganyan, magpagaling ka ha. O ganun lang, basta nasabi na, kunwari ngayon, alam nilang may sakit ka, sasabihan ka lang nila na na magpagaling ka, ano ba yan, tignan mo ha, wala bang sign of yan, C19, ganyan. O matulog ka ng maaga, ganun lang. Hindi na kukulitin na kumusta na pakiramdam mo ulit, ganun, hindi sila ganun. Hindi katulad ng Pilipino, di ba, minuto, oras-oras, nagtatanong, kumusta ka na, kumain ka na ba, ganon, hindi ganon. Hindi ganon na ibang lahi. Na kumain ka na ba? Walang ganon guys. Kaya ikaw sis Jennifer ha, pag nakahanap ka at sis Buhula na Gamay, Taurus baba ka, siloso at silosa kasi ang mga, oo, ako silosa ako eh. Pero pag yung pagkakasilosa ko, kailangan mo kontrolin. Ganon. Hindi pwedeng selos ka na ng selos, hindi yun pwede, hindi uubra. Basta pag natanong mo na at nasagot niya at nasatisfied ka sa sagot niya, hayaan mo na. Ganon. Alam niyo kung bakit? May grupo kasi kami yan. May grupo kasi kami. Nagsasabihan kami ng ganito, ganyan. So, ang advice ng isa't isa, wag maging selosa. Hayaan mo na sis, ganyan. Hayaan mo na sis, ganyan talaga. Ganyan talaga sila. May ibang lahi, ganyan. Basta pinapatunayan niya na ikaw ang mahal niya talaga, may oras siya, yun, ganyan. Wag magdidimandang oras, yung ganyan. Yung ba't ang tagal-tagal mo naman, ang tagal mo ganito, ganyan. Hindi pwede yun sa kanila. Hindi pwede. Kahit nakita mong naka-online, wag mong tanungin. Pwede mong tanungin, pero wag mo laging tanong-tanungin ng tanong-tanungin. Naku, naayudahan ko na yan. Si Taurus. Pumuto. Need ko 6-footer. Naku, mag-ibang lahi ka kung gusto mong 6-footer. Basketball player, hanap tayo. Ilagay na natin yan sa sa YouTube. Looking for 6-footer boyfriend. Wannabe. Anong gusto niyo? Magsalita ako dito o tahimik na lang? Mother, mag-share sa community. Mag-share kayo sa community. Naka 1,000 subscribers na kayo. Pwede yan sa cellphone nyo.
Ganon. Para tala oh nag-share nga ako kaso one lang Ari ko. Butchog may pumunta ako doon kanina kay Boss Butchog umaga tsaka kaninang hapon. Mag 1 hour pa lang daw siya nung pumunta ako sa kanya 6:40 na yun eh. BG lang host, maghapunan muna. Thank you Papa Teddy. Ikaw pala yan. Anong gusto mong kainin pagdating mo, mother? Tinola. That's for sure. Tinola nga manok. Ano lang ha, isa dalawa lang ha, isa o dalawa lang dapat. Naka-budget. Ay, pakbot. Pakbot niya. Sige, pakbot. Parang hindi partner yung tinola tsaka pakbot niya. Hello, host Peaches channel. Mega lot shout out. Kumusta na si Peaches? Ayun na, ito na yung nagpapa-entry din. Si Peaches, go, go, go! Peaches channel. Ayun na si sis, ano? Rose Ann, ano nang hinihintay mo? Yung mga hindi mo nadikit. Go, go, go! Tamsakdan ho. Salamat, Rose Ann.
Salamat. Ayan guys, huwag din kalimutan yung ano premiere nung nakapin at saka yung premiere na binababa ni Nightbot na Jennifer Vlogs. May chika tong kaibigan ko. Ano yung chika niya? Bugal mo na lang kaya ako ng biskwit. On the way sa nakapinho. Salamat, salamat. Nahilo ako, baka mababa na yung dugo ko mamaya. May biscuit na lang ako. Ribisco biscuit. Ilang calories to? $150 lang siya. Kain po tayo ng biskwit. Okay. Okay. Pero mahal ang ano baboy. Basta may sahog na konting baboy, no? Baka na lang ilagay ko. Mas mura pa yung baka. Baka nga lang. Digital will dan na ako sa iyong bahay. Digital Wilwil, padikit ka lemang naman sa sponsor natin, nakapin. Harang ho, salamat Peaches. Doon na po kay Jenisa, salamat.
Hello, Kaden. Sabi ni Peaches. Sige. Marami pa naman malunggay dito eh. Bunga. Sa palengke na. Wala na dito sa atin. Malang baboy, 400 kilo. Baka 300 lang eh. Nahilo ako bigla ah. Baka bumaba yung dugo ko siguro. Patani, may patani ba ngayon? Sabi mo kay Ate Malmal, Bulacan siya, madaming chicharon doon. Ngayon ay pasalubong sa'yo para ilagay natin sa balatong. Walang chicharon dito. Diyan na po sa lahat. Nakapin. Bago yung kay Bula na host. Thank you, Roseanne. Unang entry mo yan. May kasunod pa ba? Kaya pala. Unang entry, Roseanne. Roseanne, huwag kalimutan yung binababa ni Nightbot ha, yung kay Jennifer Premier.
Nagbiskit ako kasi na, nung pagtayo ko nahilo ako. Umikot yung ko, mundo ko. Malu! Host, thumbs up. Malu? Jocelyn Ugay? Hello, hello. Dan tita, dan po kay Tita Mel, pang 119 thumbs up host. Thank you si Speeches. Mega love shout yun host. Rose Ann to. Ayan na yung pangalawang Sige. Sis Rose Ann. Yung mga hindi nadikit mo dyan, dikitan mo na. Huwag kalimutan yung kay Jennifer Premier. Kaya nagbiskit ako. Anong ulam mo, sis Jen? Biskuit? Bawal kumain? Alam mo ba kung anong kinain ko lang ngayon, sis Jennifer? 2 itlog. Buntot ng tilapia. Tapos, okra. Paksiw, yun lang. Yun lang ang kain ko. Tapos yung rambutan. Kanina, pipino lang na maliit. Yun lang. Kaya siguro nung pagtayo ko, medyo nahihilo ako. Anong bawal? Ikaw, ang kami kumakain dyan. Good evening, host. Hello, Marilyn Mayward. Mega loud shout out. Good evening. Ang lakas ng ulan kanina. Anong ulam mo, sis Jen? Buti pa si sis Jen, kain lang ng kain eh. Hindi pa problema ang kanyang weight. Ako, saglit lang akong tumaba ng bongga. Hello, Musika di 90. Ayan, may jacket ka na. Mega loud shout out. Hindi ako nag-take ng multivitamins. Yung vitamin C ko nga, nakakalimutan ko na eh. Same dito, host. Pangasinan ang lakas. Parehas tayo, sis. Pangasinan din ako eh. Sis! Ano ka ba? Taga Pangasinan ako, remember? Yes, musika di. Huwag lang kalimutan si host ha. Dikit kalembang para maayudahan din kita. Sis, ano ka ba? Binalonan ako. Binalonan Pangasinan. Taga saan ka ba? Taga San Fabian ka ba? Ay, hindi. Ang San Fabian is si Rose Ann ata eh. Tagal na pong dikit from Jennifer Vlogs. Ayan. Sige, baba ka musika. Ayan, musika. Meron tayong pag-run LS. Sa July 21. May pag-run LS tayo sa July 21. Ngayon, yung mga sponsor natin na 4 dyan, yung mga unang link na 4 dyan, yan yung mga natin, sponsor. Ngayon, kung okay lang sa'yo, dikit kalembangin mo, may pa-entry ka na ngayong gabi. Tapos ayudahan kita, ha? Baba ka ng bahay mo dyan. Akala ko si Papa mo lang taga dito. Din pala, kayo nakatira. Sis, asan ka ba, sis Marilyn Mayward?
Patamsak lang po ng premiere. Gracias. Dan na po ang musika di 90. Ay, San Carlos, lapit lang tayo. Taga-Binalonan lang ako. Kaden Anas, hello po. Mega loud shout out. Ayan. Musika, thank you. Yan yung mga sponsor ni Ho. Salamat ha. Yan ang magbibigay ng premyo ng GCash sa atin sa July 21. Dito na kami dito na si Is. Kasi si Mama taga Davao malayo. Si Mama ko kasi taga Davao malayo. Inuwi na siya ng tatay ko dito sa Pangasinan. Kaya Ilocano na rin yan. Kaya dito kami lumaki. Kaya sa Davao, 2 beses lang kami nakapunta. Kita kami pag uwi. Oo, sis Marilyn. Katapusan, nandito na siya. Shoutout idols. Hello MVG. Mega lot shoutout. Salamat. Taga San Carlos lang pala si sis. Marilyn eh. Malapit lang sis. Oh, okay po sis, coming sa sponsor host. Thank you po. Dan tamsak sa premiere. Musika di 90. Bawang dikit po sa lahat na nakapin host. Ayan. Sis Jocelyn, wag mong kalimutan yung binababa ni Nightbot ha, yung Jennifer Premiere. Copy po host. Salamat. Excuse me po. Kaya Nanas, noted po, iwan lang na baka suklian po kita later. Ayan, inaayudahan na po kita musika. Palablab lang po sa ating sponsor dyan sa nakapin. Salamat po. Hindi na po ako nag-iwan ng bakas. Dito lang po ako sa inyong premiere nagdikit kalembang po. Dan na po kay Jennifer Vlog Host. Salamat, Jocelyn. Anong lalagay ko dyan? Rose Ann pa rin? Rose Ann na lang, no? Yan, Rose Ann. Pangalawang entry.
yung mga hindi mo pa nadikit dyan, ay yung mga hindi mo pa na ipapasok, sis Rose Ann. Dan community shared. Salamat sis Jennifer Vlogs. Hindi rin ako natiis ni sis Jen. Naawa sa akin. Guys, huwag kalimutan yung binababa ni Nightbot ha. Premiere, Jennifer Vlogs. Patamsak, dikit kalembang na rin po, please. Nagla-live streaming yan. Every morning, 8:30. Wala kang ano kanina ha. Premiere. Ay, Premiere. LS. Dikit kalembang po. Host, Rose Ann here. Yan na. Naglabas na. Naglabas na. Musika D90. Thank you for coming. Thank you, sis, Jen. Parang masarap yung ano ampalaya at saka egg. No, sis Jen? Parang gusto ko yun ampalaya at saka egg. Makabili ka ng ampalaya bukas. Dan kay Jenny sa host. Thank you, sis Marilyn. On the way po sa premiere ni Ma'am Jennifer. Ayan. Thank you, sis Rose Ann. Jennifer Vlogs, welcome. Thank you, Musika. So, July 21 na po kasi ang ating premiere. After nito, magpin na tayo ng mga bahay-bahay niyo dyan. Anong oras ka nag-LS? Wala na. Sarap na ng hilik ko niyan. May utang na ako dito kaya Sis Jen. Sinek nga kita kanina nag-workout ako ba? Yung Jennifer Vlogs, wala. 1 to 4. Ako palang absent. Musika, dikit kalembang ulit sa inyong bahay. Ako pala ang sis, ang absent. Dan po, Ma'am Jen. Boss Kedrick, good day host, Dan Tamsak. Boss Kedrick, hello po. Ayan, may jacket na po kayo. Salamat po sa inyong padaan. Hahaba ng mga beads sa nakapin. Sis Musika, okay lang kahit 2 minutes. Dikit kalembang mo lang sila. Pasensya na po. Dikit kalembang ko na po ang aking mga alagad sa inyo, musika. Pasensya na po. Salamat po sa inyo, sa ating sponsor. Yan po ang ating magbibigay ng price sa ating mga Pwede po ba magbaba ng bahay? Yes, Boss Kedrick. Huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembang din po. Salamat. Vlog Nior. Thank you. Bahay po. Ayan. Baba lang po kayo ng bahay dyan. Musika, baba lang po kayo ng bahay. Kasi ako nahihirapan din ako nag-scroll sa bahay nyo, paakyat po ulit. Asan na? Bababa na lang po ulit.
Nag-aayuda po ako sa inyo ha. Dikit kalembang ko na po yung mga alagad ko sa inyo. Baba ka lang, Kedrick, ng bahay mo dyan. Baba lang. Dan Tita Mel host. Thank you, thank you. May galaw siya, Boss Kedrick, sabi ni Kaden. Ayan, Boss Kedrick, huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembang din po ha. Dito po ako sa inyong tahanan. Isa na lang matapos na sa nakapin. Musika, thank you, thank you. Salamat po sa pagtulong kay host na mayudahan yung ating mga sponsor. Thank you po. Welcome po kayo sa sa July 21. Sa mga gustong mag-co-host dyan, welcome po kayo sa July 21. Sis Jennifer, magdo-dress ha? Sis Jennifer with the lipstick ha, sa July 21 ha. Wala pa naman akong red na dress. Red talaga, si birthday eh. Mag-pink na lang tayo. Pink na lang. Kasi lucky color naman ang pink. Pink is love. Sa year na ngayon. Diba? Yan yung mga lucky color. Sir Kedrick, 3 minutes. Dikit kalembang po sa inyong tahanan. Tanong mo ko, TV, hello host. Pwede makaisda? Yes. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang din kay host para ayudahan din po kita. Tanong mo ko, ayan. May jacket ka na dyan. Yan. Si Speeches, meron ka ng entry. Salamat. Huwag lang kalimutan yung binababa din po ni Nightboot, yung Premier Jennifer Vlogs. Baba ako bahay po. Ayan, baba ka Huwag lang kalimutan, dikit kalembang din kay host. Salamat po. May jacket ka na, tanong mo ko. TV, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan si host, dikit kalembang din po. Tanong mo ako, TV. Huwag lang kalimutan si host, ha. Dito ako sa iyong bahay.
Dikit ka lang din sa akin. Kaden Anas, baba bahay mo, sabi ni Boss Kedrick. Ayan po, Boss Kedrick, binaba na ni Kaden ang kanyang bahay. Dan kay Motocheck. Thank you, Sis Marilyn. Dikit ka lang bang sa'yo, tanong mo ko. Dana sa lahat nakapin. Thank you, Musika. Yung mga alagad ko sa'yo, dinikit ko na. Salamat sa'yo. Salamat sa pagtulong kay host. Para maayudahan yung mga sponsor natin. Dikit na ako sa'yo, host. Salamat. Tanong mo ko. Host, dan na sa nakapin. Okay, may entry ka na, Boss Kedrick. May entry ka na, Boss Kedrick. Sa July 21 na to ha. Dapat andito po kayo. Dan na po, Bula na gamay. Salamat. Boss Kedrick, tingnan ko yung mga yung mga hindi ko dikit sa'yo, makipaglablaban ka dyan, ha? Yung mga hindi ko dikit sa'yo, bigyan din kita. Boss Kedrick, dito ulit ako sa iyong bahay ha. Panoorin ulit natin. Manood ulit tayo. Mga alagad ko yan. Siguro mababa na yung dugo ko. Nahilo ako ah. Mag-ano pala, malunggay. Bukas. Malunggay. Yun na lang papakin ko. Tapos lagyan ko ng konting asin. Luya. Asin tsaka luya lang. Pakuluan ko nga pala ng dilis. Bakit nahihilo? Wala kasing wala kasi akong kain masyado, Sis Jen. Kahit sino na mahihilo talaga. Ang kain ko lang naman 2 hard-boiled egg. Yung buntot ng tilapia, okra. Yun na yun, yung maghapon na yun. Yung kinain ko lang kanina, hapon, isang maliit na pipino, yun lang. Talagang mahihilo ka. Dan na po kay host AG, dan na all nakapin. Thank you, Sis Marilyn. May ano ka na. Entry. Enriquez. Hello, mega loud shoutout. Dikit Kalembang ulit. 5 minutes. Kendrick.
Kaden, Anas dan Sukle. Sabi ni Musika. Miguel Ochoa Enriquez, sabi ni Kaden. Good vibe lang. Dikit kalembang sa iyong bahay. Nagluto pala ako dilis na daing. Sarap naman yan. Sarap yan, sis. Out mo muna, host. May premiere ako in 30 minutes. Baba ka bahay dyan, ano? Musika, para ano? 30 minutes, so that's 9 p.m., no? 9 p.m., no? Okay, then, I will be back with you po. Bakas iwan po. Salamat, Musika. Oh. Dikit kalembang all. Enriquez, pasukli po, sabi ni Kaden. Hindi ko nag... Opo, mag-live tapos luto. Ah, okay. Anong oras yan, Enriquez? Grabe yung halaman ng kaibigan ko. 5K. May 2.5. Pero ano, kakaiba. Grabe. Ayan po yung bahay ni Kaden, ano, Enriquez. Nagbaba po siya. Bald Daddy, hello po, tusok dikit. Ayan, may jacket na po kayo. Baba po kayo ng bahay para dikitan ko po kayo. One minute watch lang bakas para mabalikan. Bald Daddy, dito po ako sa inyong tahanan.
Hindi na ako magbabakas ha. Manood lang po ako. Thanks host. Welcome, welcome po. Ayan. Tamsak harang, Dan. Sabi natin, Lori. Ate Lori, salamat po. Mega loud shot po sa inyo. Bal, dikit kalembang sa'yo. 2 minutes nood. Yahoo, malapit na host. Kaya nga ano ate. Hindi ba kayo busy niyan sa 21? Malapit na. Maulan ngayon? Aha, wala kami ni Sis Kaden. $21. Baka nasa ano pa, kinabukasan yan, mag-flight na yan. 22. May pasabog si Sis Kaden host. Salamat, Lori. Wala kayong LS ngayong gabi? Ay, ano ba yun? Oo, te, nako. May bago na namang ano, variant. Yung Delta na yan. May bagong variant na naman nga eh. Anong oras ba yung premiere mo, te? Sa amin dito, cancel flight, kaya sana nawala na by December kasi akong bakasyon. Kaya nga atin, no? Nako. Nag-data ka na lang sana, te. At iniwan mo doon. Vlog Nior Karamuan. Dan na po sa nakapin. Pinatapos ko lahat ng videos nila bago dikit para glue na glue. Ay, si ano to? Rose Ann ba ito? Ewan ko lang sis Rose Ann, kung hindi ka pa mapili dito. Di kaya ang data biglaan host. Meron na sis. Ano nga palaro mo host? Para pong nakaraan, Bring Me, Pinoy Henyo, at saka yung mga pa-entry po natin ngayon. Yan po.
Hala, 20 na pala bukas, no? Saglit nga. Salamat po, host. Ayan. Asan pa yung ano, iba mo, Rose Ann? Sige na. Yung mga iba mo pa. Mega loud shout sis Lori, sabi ni Kaden. Shout out sa sis, sabi natin Lori. Nakilaro ka ba doon kay Ma'am Lynn? Ma'am Lynn? Sino po yan, te? Anong oras po yan, Ma'am Lynn? Ngayong hapon, wala po akong pinuntahan na ano, si ano, Busbutsyog lang. Kaninang umaga lang po, yun lang. Si Sis Kaden, nakilaro ba siya doon kay Ma'am Lynn? Parang hindi ate, kasi may ano sila, outing sila kanina. Parang hindi po. Ano po ba yung pag-games? Ano po yung pag-games nila? Liwanag ng ano? Liwanag ng laptop. Sakit sa mata. Aha, mga green joke. Umalis ako kasi napupuno ako ng kasama ko sa mga naririnig nila na LS ko. Puro mga green joke. Ang iba, ang babastos na. Mama Lynn? Ano po yung yung YT channel? Mama Lynn? Meron ako dito, oh. Ito walang buhok. Wala akong buhok dito, banda dito. Walang buhok. Ayun, oh. Eh, sa kabila naman.
Hindi naman ganun masyado. Tamsakdan. Sa mga ka-GC namin, nakakatuwa, dami ko tawa. Kaso, ang kasama ko dito ngayon, napupuna ako na galit sa pinapanood ko. Yun lang, ate. Nahilo ako, ah. Nasaan na si Rose Ann? Hindi na nagdikit si Rose Ann. Nilive pala tong babaitang to. Peaches Channel, thank you. Harang, sabi ni Pesto. Lost in my head and I feel a little peculiar.
Kinig lang ako, host. Edit pa ako ng video. Thank you, si Speech. Ayan, si Peaches na po ba ng kanyang tahanan? Easy homemade, minudo. Sisa dito ako sa yung minudo. Panoorin natin. Liwanag. Dan Yams! Si Speech, ang sarap nung ano minudo mo Dito ako nanonood.
Tamsak Dan, sabi ni Master. Pasensya na ngayon lang nakasilip. Anyari? Busy. Naku, kaya pala nagpigsa todo. Pigsa todo. Dan Kalembang All, Peachy Channel. Wala kayong pasok niyan? Sarap na niluluto ni sis ano, oh. Sis Peach. Menudo. Tinatapos ko si Peach. B1 and B2 tourist visa. Okay, akala ko apektado na naman ng ano eh. At least ano. Megalo chat peso sabi ni Master. Sana bukas mag-signal number 8 para walang pasok. Sa 21 kamo ah. 2021. Yung amo ko dati no. May bagyo no, ganyan bagyo. Eh wala pang ano, hindi pa siya nagpapasahod. Kasi wala pang ano, malapit ng kailan ba 'yon? Kailan ba 'yung nagbaha? Sabi ko sa kanya, "Ma'am, wala akong ano, wala po akong pang grocery." Pero kunwari ko lang 'yon na wala akong pang grocery. Baka sakaling bigyan ako. Alam mo, hindi ako binigyan. Pinasahod niya ako. Pinasahod niya ako ng mas maaga. Sabi niya, sige, ito na lang yung sahod mo. Sabi niya, ito na lang yung sahod mo. At mag-grocery ka na. Ha? 2017, 2018. 2018 ako dyan, nagbaha eh. 2018. 2018 ba? '18 ang nalala ko eh.
Yung amo ko nakalimutan nga na ano eh, na ako yung katulong niya. Sabi ko, ma'am, umakyat pa nga ako ng 20 floor, naglakad ako. Ha? Ikaw ba yun? Nakala ko si ano yung katulong ko noon. Naku, ma'am, ako yung katulong mo. O may kinukwento nga siya sa akin na nagbaha pa siya maliban doon sa 2018. 2018 ba yun? 2019? 2018 ba yun? Umakyat ako ng 20 floor. Sabi ko, ma'am, wala pa po akong tulog. Sabi ko, ma'am, hindi ako nakatulog kasi mainit po. Walang kuryente. Pag-akyat ko, tapos umakyat ako ng 20 floor, no? Sabi niya, Tiffany, huwag ka muna maglinis. Kasi yung mga inipon na tubig, sayang. Hindi ako naglinis. Matulog ka muna dyan. Hindi rin naman ako nakatulog. Nag-idlip-idlip lang. Eh, syempre, gusto ko din nakahiga ako eh. Idlip-idlip din ako kunwari. After nun, bumaba kami, naglakad na kami papuntang Portas. Malapit sa Portas kasi doon yung bahay ng mama niya. Mataas pala sa Portas. Doon sa Portas pala mataas, no? Tapos, may kuryente. Kaya doon kami nagstay sa kanila. Nagstay siguro ako doon isang gabi lang. Isang gabi. O dalawa. Parang 2 gabi, ganyan. Doon, may kuryente kasi sila. Grabe, 20 floor inakyat ko ha. Pawis na pawis ako pag akyat ko. Sabi ko, sira pong elevator. Eh, kahit naman siya, ayaw niyong maglakad eh. Ang ginawa namin, nagbuhat kami ng mga pantulog gamit nila. Doon kami sa Portas. Natulog kami doon. Buti na lang yung kwarto ng matanda doon, 3. Yung kwarto doon na isa sa akin. Eh, syempre, ako naman wais din. Anong oras na? Syempre, pagod, no? Pagod. Anong oras na natapos? Natapos sila kumain mga alas 10 ata, alas 9. Nag-shower na ako. Hindi na ako lumabas sa kwarto ko. Bakit? Eh, naglalaba sila. Aba, ba't ako maglalaba? Naglalaba yung amo ko tsaka yung nanay niya. Eh, alam naman nila yung pagod. Ba, naligo ako. Pagkaligo kong ganyan, abay, humiga na ako doon. Alangan labas pa ako, di na utos-utusan pa ako pag lumabas ako. Eh, anong oras na? Alas 10 na yun eh. Alangan namang hindi pa ako pumasok sa kwarto, alas 10 na. Hindi, alas 10 na yun eh. Stay out kasi ako. Di ba? Stay out ako eh. Stay out ako, alas 10 na yun. Alangan naman tulungan ko pa sila maglaba. Aba. At saka ano lang naman yun. Iikot-ikot lang naman yung washing. Sasampay ka lang naman, di ba? Ay, hintayin ko pang matapos yung iniikot. Tulog na ako. At saka sinabi nung matanda. Yung nanay kasi ng amo ko, mabait. Nanay ng amo ko. Mabait. Matulog ka na. Go sleep. Matulog na daw ako kasi nga pagod. Pagod, tsaka wala akong tulog eh. Alam nilang wala kaya akong tulog. Wala kang tulog, tapos trabaho ko ng di ba? O, di ba? Oo, wala kaming bayad noon. Libre, di ba? Social.
Ate Lori, salamat po sa inyong pabiji dyan. Kaya mag-ano ka na dyan. I-grab mo na yan. Aircon ka na aircon. Dito yung awan nga awan ti kuryente. Wala ng kuryente. Laki ng babayaran. Yun ang kagandahan dito. Oo, no? Nagkukuripot naman. May mga pera naman. May allowance naman sila. Kukuripot. Grabe. Sa atin, oo nga eh. Sa atin, pag nawalang kuryente, mas lalong tumataas. Nasa bahay na. Eto, nagluluto na pa at gutom. Anong ulam, ate? Welcome, Peach. Gawa pa ako ng alagad ko ha, bago kasi alam ko gumawa eh. Magala siya sa Ate Lori, sabi ni Master Adam Rex, nang baba ng kanyang tahanan. Sino to si? Hello po, Adam Rex. Sabi ni Pesto. Hello, Adam Rex. Si Pesto ba si Kaden? Yes, Master. Grabe, 1, 2, 3, 4, 5, 2. 4, 5 sila na sa tricycle, motor. Grabe, only in the Philippines. Philippines ba to? Kaya pala. Marami ng alagad na ko, tinuruan ko, marunong na rin. Tinuruan ko, marunong na rin. Ano na, lagi nang may alagad.
Buti pa sa Tagig. Halos tapos na. Ganun po ba si Kayden? Sige po, gawa ka para marami dikit sa akin. Oo, si Speech. Nadikit na ko na ito sa iyo, Master. Go, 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 pesto, para Monica na. Naku, hindi nag-ano ng WH yan. Pagdating na lang niya dito, mag-live stream siya. Pagdating niya dito, mag-live stream siya. Ayoko muna mamuni, Master. Need ko sa Kupa Seminar. Oh, look. Seminar ka, no? Comedy talaga tong nanay ko. Eid Mubarak na naman pala. July na naman. Nemanji. Oy, grabe sa China, oh. Ang lakas ng hangin. Jiangsu, China. Nililipad sila lahat. Kahit nga ano eh. Oh. Grabe, lakas ng hangin. Auntie Norma, magalang shout out. Ni Auntie Norma. Ating pa-entry. Nagpigsa, duro lang na itayab dahi agina. Napigsa nga talaga angin niya. Hello, sis Norma Grande. Busy pag-entry ka dyan para sali. Hinday te. May entry na si Mother.
Auntie Norma, dikit kalembang mo yung nakapin. Auntie Norma, the entry mon. Dikit kalembang mo yung ating sponsor. Edit lang ako. Pag premiere ko bukas, dito lang ako. Sige, master. Hindi niya alam yan. Salita, dikit kalembang host. Subscribe! Subscribe tsaka turn on ang notification bell, auntie. Yan yung mga sponsor natin nakapin. Anong tamis? My flexibility. Hi, hello. Hi, everyone. Hello, hello. Make a loud shout out. My flexibility challenges. Ibang lahi ata to eh. Pag-iisipan ko pa, pesto, pagaduan. Nako, mag-LS ka kasi yung oras mo malaki ang bigay ni Lolo. Can you please give me a jacket? Yes, my flexibility. Where are you from? Don't forget to subscribe to me, please. Don't forget also to subscribe to my channel. You have jacket now. Walking in the back bend. Walking in a back bend in the lake.
haba ng premiere. My flexibility, I'm here to your channel now. I'm here to your channel. Thank you very much. Welcome, friend. I'm done to your channel. Jennifer Vlogs, done to you. Sabi ni my flexibility. Done again to your channel, flexibility. I gave you 2 already. Jennifer Vlogs, done to you. Good. Malaki na bahay niya. Wala, Miss Philippines, sumali si ano ma? Miss Philippines 21, sumali si ano? Si
Christine Daniel Dilavin. Si ano? PBB. PBB, si Dilavin. Kisses. Christine Daniel Dilavin. Kiram ah. Sumali siya. Kaden, done to you. Sabi niya may flexibility. Vistak TV, done. Thank you, Auntie Norma. Auntie Norma, yung ano, yung nakapin. Yan yung mga sponsor natin. Unahin mo na. Subscribe mo. Yung nakapin natin dyan sa taas, yung mga link dyan, pinutin mo yung ano, yung Secretary Inday Tef dyan sa taas. Lalabas dyan yung link. Magaling si Kisi sumagot. Kaya siya ano,
Hoy, ano ka? Ano hindi? Sumasali yan ng beauty pageant si Kisses? Ano ka ba? Nag-beauty pageant yan? Paano ano? O di si Maymay na ang pasalihin nyo. Ayan na, official delegates. Miss Philippines 2021. Kisses. Meron si Kisses. Ayan o, Miss Universe Philippines. Nag-post. Kasali si Kisses. Matalino to eh. Matalino sumagot. Kaya siya kinuha. Magaling kasi siya sumagot. Mapa-English man. Anong malabo kayo ng malabo eh. Sumali na nga siya. Ayan na nga oh. Sumali na nga siya ng Miss Philippines eh. Malabo kayo ng malabo. Diyan na nga sa Miss Philippines. Po. Sumali na nga, oh. Miss Philippines na nga, nakalagay eh. Malabo pa ng malabo. Nakalagay na nga, Miss Philippines. Diyos ko. Kung gusto talaga ni Maymay yan, sumali. Nakasali na na matagal. Malabo manalo yon. Malabo daw manalo. Wala ka dyan. Eh di tignan natin kung manalo matalo. Eh di wow. Basta nakasali siya ng Miss Philippines. Parang yung nanay ko kasi laging may word yun eh. Puro Maymay. Maymay lang, Maymay.
Si Kisis ngang sumali ka ako. Grabe. Si Kisis ngayon, walang ganap, kaya sumali siya. Damo premiere. Busy pala to sa premiere. May pasyalan pala sa Bulacan, ang ganda oh. Daming pasyalan sa Bulacan, falls. Eight falls? Pang 8 falls yung biyahe ni Drew. Social naman ng gold.
Hindi ka nag ba? Ano yan, kuryente? Ay? Kuryente. Balik yan?
Dracula nga singgamas ni, oh, grabe. Grabe yung singgamas. Sa China, no? Master, no? Nag-Dracula singgamas da di China. Wow, laki ng pakwan. Grabe. Grabe, laki ng pakwan. Tapos pulang-pula, oh. China nga. Gimason. Tapos yung ano, yung kamatis nila nakahang lang. Yung berries. Ano ba yung tomato berries? Dracula nga kamote ni Okinawa, Japan. Ito yung mahal sa Macau, eh. Yung kamote nila, sarap. Sarap ng kamote dyan sa Macau. Ang galing, ah. Ito yung mahal na kamote, yung red. Mahal na kamote red. Sarap. Magsamit. Yung farm, vegetable, tas yung kamote. Yung kamote masarap sa Macau. Kasla di kamote da, gimas. Iba-ibang klase yung kamote nila. Iba-iba yung klase yung kamote nila doon. Pero yung pinakamahal yung red. Red nga kamote da. Gimas. Para siyang ano, para siyang malagkit. Para siyang malagkit, hindi durog. Ganyan, hindi siya durog. Malagkit siya. Gimas. O sige na guys, good night na. Tomorrow ulit. Tomorrow ulit guys, okay? Bye-bye na. Good night na. Thank you for coming. Thank you for coming. Bye, mother. Bye-bye. Good night na. Love you all. Bye-bye. Bye, Peaches. Thank you. Sis Jen, thank you. Bye-bye. Good night. Love you, mother. Bye-bye.